lang, nilalang lang natin. Hindi tayo natatakot ang amputation, blindness, isang atake, pwedeng mapunta ka sa lugar na wala ng balika, pwedeng ma-wheelchair ka, pwede naman na magkaroon ka ng kidney failure. Di ba? Hindi kasi natin pinag-iisipang mabuti. Hindi natin ina-analyze. Kasi andyan naman ang gamot eh. Eh kung ang gamot sana ay napakagaling niya, hindi dapat humahaba ang buhay ng tao. Bakit umikli ang buhay ng tao? Ang gamot can only do so much. Garbage in, garbage out. Kung kinakain mo puro karne, mamantika. Maswerte ka, umabot ka ng 60. Diba? Yung hipag ko dati, ganun. Hindi kumakain ng gulay. Puro karne, umaga, tanghali, kape, oh. Ano lang, wala pang 60. Di ba? Expire na. Kasi nga po, hindi po yan ang kailangan, hindi po protina. Meat protein po, hindi po yan kailangan, konting-konti lang yan, ang kailangan ng katawan natin. Animal protein, ay ano po yan. Kaso nga po, masarap kainin eh. Alam mo naman tayo mga Pinoy eh. Masarap eh. Kung anong masarap, di ba? Masarap. Masarap ang bawal. Yan. Di ba? Ngayon, dumating yung kinakatakutan mo, too late the hero. Too late the hero. Kaya kami dito, sa pamunuan ng MHC, ang inaano namin talaga is disiplina. Yung attitude natin, palawakin ang kaisipan. Kumain ng mga nutritious food, fruits and vegetables. Uminom ng quality supplements. Hindi lang supplement, maraming klaseng supplement. Maraming klaseng ulam. Ano ang kailangan natin na supplement? Ako nire-recommenda ko because more than 20 years na tayo sa supplements. Andiyan na po ang Omega 1. Amazing 4 kung talagang gusto natin yung very powerful sa lahat ng na-i-offer ko na. Hindi ko kasi baka self-serving na mabatikos tayo. Yung na-offer, yung kilala ko. Then pangalawa po itong Omega 1. Okay. Kasi kahit gusto natin amazing 4, kung kulang ang budget natin, ano magagawa natin, di ba? Okay. So yan po mga minamahal kong kaibigan, mga ka-amazing, na sana ay naunawaan po natin ito. Yan. Next, may dumating na available ng ating amazing coffee mix sa Monday. Diba? So, yan po ang aking maipapayo lang sa ating mga ka-amazing. Kasi kung hindi po natin aalagaan ang buhay natin, sino pang mag-aalaga? Diba? Kung hindi po natin alagaan ang buhay natin, sino pa ang mag-aalaga sa atin? Sa buhay natin. Diba? Very simple lang po yan eh. Sasabihin natin, bahala na. Usually, bahala na. Pero, yung bahala po natin, yung po nakakatakot, yung bahala natin na yan. Diba? Kasi pag may nangyari po sa atin, ay, ang ano po natin dyan, ay, yung bahala natin, ay magsisisi tayo ng, baka wala ng pagsisising, wala ng katapusan. Diba? Pagsisisi natin na wala ng katapusan, yan po ang problema natin na mangyayari sa atin. Diba? Sa nga pala, sa tomorrow, meron tayong hook up. Meron tayong mapakinggan na po tayo dyan sa bandang Leyte. Andiyan si Brother Robert ang tumutulong sa atin. Brother Robert, maano natin sa itong sa Monday na po yan, may hook up po tayo 5:30 to 6 o'clock.
mapakinggan tayo sa FM dyan sa Leyte. Leyte, Biliran, Samar at nagkapilang probinsya. Okay, so may hook up na po tayo. Hook up na lang po ngayon si Doc Joey. Diba? Yan po ang gagawin natin. Kasi gusto natin makatulong sa ating mga kababayan, lalo yan sa mga Bisaya. Mga Bisaya, yan, di mga labing people, di ba? Mga labing people, ang mga Bisaya, di ba? No, kayo pa ay Bisaya. Bisaya o Bisaya? Bisayan dialect. Oh, di ba? Tama ba yun, Robert? So, yan po ang magandang balita natin sa ating mga kababayan. Sana, hopefully, we can, yan, kumati ang aking, bawal do irang-irap ito. Ito na lang daw. Yan. Bawal ang pasaway. Ikaw ba, pasaway ka ba? Di ba? Ano natin diyan? Di ba? Di ba? So, kailangan po natin diyan Ano dapat? Di ba? Ano ang dapat natin gawin? Huwag pasaway. Agapan natin. Kailangan maagap po tayo. Maagap, lalo na saan? Di ba? Lalo na sa lalo na sa kalusugan. That's what I'm saying, di ba? So, ngayon po ay napakinggan din tayo sa aside from DCGB, may FB Live po yan. Tayo naman po may FB Live din sa ating sa amazing YouTubers and FB friends. So, makinig na po tayo. Kung tayo po ay talagang gustong kung gusto po natin ay gusto po natin na laging healthy po tayo, ay rekomendado ko sa inyo ang Amazing 4 or Mega 1. Mamili lang po kayo dyan. Galing po sa Amerika lahat yan. Proven and tested. Proven and tested po yan. Diba? Proven and tested po. Kayo po ba ay gusto niyo maging healthy parate? Kung gusto niyo ay very good. Kung ayaw ninyo, hindi ko sinasabing very bad. Pag ako mabatikos, mahirap na kung tayo mabatikos. Di ba? It's your choice po yan. Hindi ko na, I will not comment anymore. Di ba? I won't comment anymore regarding that matter because it's your decision, not mine. English ata yun Nakatsamba ata si Doc Joey Bitito ng tamang English. Di ba? Your decision is yours, not mine. My decision is always for my very good health. Because good health to me is more than wealth. Yan, di ba? But, we have different opinion. So, hopefully your opinion is right. Not wrong. Okay. Maliwanag po. Maliwanag. Kung kayo naliwanagan, salamat. Kung hindi po kayo naliliwanagan, I'm sorry. Di ba? Because I cannot comprehend. I cannot comprehend why.
You don't understand. Okay. So nagpapatawa lang po tayo dahil Sunday po ngayon bawal ang sabi na bawal na ang magsimangot, bawal daw yung parang nagagalit. May mga ano tayo, may mga suki tayo. Dok Joy, bakit parang nagagalit na galit ka? Kaya tatawanan na lang natin. Okay, maliwanag po. Sapagkat ay sabi ko nga ay tayo ay talagang malakas ang boses ngayon, minomodulated natin. At ako'y nagpapasalamat nga pala doon sa ating mga dumalo, sa ating free consultation sa natural medicine dyan po sa Ginubatan. Maraming salamat yung mga nag-avail ng ating mga produkto. Yung mga po nagdala, sina Flor Kidding ng guest at yung iba pa, para salamaton. Si Ate Milit, yan, Paino. Magagalit to si Sister Milit sa sister na lang, wag Ate Milit. Pinapatanda natin, nasa Saudi Arabia. Ang butihing ano ba, ex-girlfriend, Kuya Cesar Paino ng Ligaw, yan. Meron siyang nirefer sa atin, at I think, naghagilap ata ng may nakabili rin yun po yun. Oo. Salamaton po, salamaton. So, i-check na lang po natin kung, kasi wala po dito si Miss Ana sa Monday or Tuesday, kung ano po ang binili niya. Okay po, so yan po ang magandang balita sa ating mga kababayan. Sabi ko nga, with the pandemic that we have now, ay kailangan po tayo kailangan po ay talagang lagi tayong handa. Sa parang Boy Scout po ba tayo? Alam po ba ninyo ang Boy Scout? Mayroon po ang Boy Scout. Oo. Mayroon po ang Boy Scout. Pero yung magagaling po talaga yan. Magagaling po sila. Oo. Yan po ang mga Boy Scout. Magagaling po yan. At ayan naman ay talagang hinuhubog po ang kanilang sarili para sa future na sila po ay maging grown up. Pag grown up na sila ay magagamit po nila yan ang pagiging Boy Scout. Di ba? Malaki po ang magagawa niyan sa atin. Pero hindi ko sinasabi po sa inyo na lahat ng ay magagawa. Dahil ikaw nag-Boy Scout, ay lahat ng magaganda ang maging maganda ang future. Di ba? Kasi kung hindi mo naman i-apply yung napag-aralan mo, wala rin. Ang importante po kasi yung application. What you learn, you have to apply it in toto. Ano bang in toto? Paring toto. Ano yan? Si Gagawad Toto. Di ba? Nang baka kay Albay, in toto. Di ba? Okay. Ito si Diamond Margie Trasmer. Namimiss ko na ito. Naku, napakabait nito. Pero nataranta. Hindi na makapag ng migawan. Di ba? Kasi po, sabi ko nga, migawan ay inumin natin and recommend. Di ba? Tayo po kasi, meron lang isang customer na sabi, ay mahal. Ano mahal? Mahal mo ang buhay mo? Hindi. Very affordable. Promo, 50 pesos, 21 ingredients. So, may 2 piso lang. Meron bang, makabili ka ba 2 pisong holy basil dito sa Pilipinas? Makabili ka ba ng 2 piso megit lang, less than 2 pesos and 50 centavos ng milk thistle, ng astragalus, ng acai berry, di ba? Kaso, mahina tayo. Mahina sa salesmanship, mahina sa unity, mahina tayo sa tinatawag na palawakin. Dapat pinagdasal sa kasi natin yung wisdom, di ba? Anong wisdom ni Moises, ni Abraham, o ni Haring Solomon? Diba? Ganun po yan.
Simple. Sinasabi ko nga sa inyo, si Colonel Sanders, ang founder ng KFC, he was rejected more than 1,000 times. When he introduced the concept of KFC, he was rejected. He was denied more than 1,000 times bago siya nakapag-close ng isang deal. Diba? Ngayon ang KFC, it's a multi-billion dollar company or industry worldwide. Company worldwide. Tayo kasi pag nag-offer tayo, gusto natin kuha kaagad. Si Doc Joey nga, kahit ano ko na, meron pa tayo nagre-reject sa atin. Unang-una, kung walang pera, ano magagawa? Di ba? Pangalawa, may perang kaunti. So instead na may gawan, kukunin yan. Baka miracles di ba? Mga healthy drinks, di ba? Di ba? Yung iba naman, yung mga pasaway. Yung mga pasaway, hayaan mo sila. Babalik din yan pag sila'y maghihingalo na. Ang problema, too late the hero. We cannot do anything about it anymore because too late the hero. Okay. So dito sa ating programa, marami kayong makukuha. Ano pa makukuha ninyo sa selfie-selfie? Ano makukuha ninyo sa puro awayan ng awayan? Wala kayong makukuha dyan. Diba? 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 Sabi nga ni Sister, Amazing Shirley Cinco Bonite, laging handa in so many ways. Good morning po, Doc Joey. Tama yan. Laging handa tayo dapat. Diba? Laging handa tayo. Kung laging handa tayo, maganda. Pero kung hindi tayo laging handa, lagi tayong ay walang magagawa. Shout out po sa 10,000 viewers. Saan itong 10,000 viewers na ito? G. Bayaban. Amazing G. Bayaban. Diba? 10,000 viewers daw tayo ngayon. Kaninong 10,000 yan? Good morning. Next day, ito mag-blow out ito kasi monetize na yun Diba? Mga monetize na yun Have a wonderful and blessed Sunday all. Okay. The Amazing Diamond, Annie. Gonzales. Dan po share at care. Saan mo sinare? At care. Dapat share mo sa mga malalaking grupo. Sa kita. Dito, taga Bicol kami. Yan. Kay Sir Nonoy, ang founder dyan, na napakabait, di ba? Kung isi-share mo lang sa grupo lang natin, wala rin yan. Tayo-tayo lang nagkikitaan yan, di ba? Good morning, Sunday morning. Amazing Bel Aguilar. Good morning also sa iyo, Amazing Bel Aguilar. Di ba? Hello sir, morning. Yan, si Amazing Robert. Amazing Robert, sa Monday na tayo Start na tayo ng ating hook up. Ano pala ang paano natin kayo makikita, malalaman ng aming mga nanonood sa na naka-hook up kayo. Kung nanonood ka ngayon, Amazing Robert, explain to us. 'Di ba? Ano ang FB ninyo dyan? Ang Facebook Live ninyo? Diba? Para alam ng ating mga kababayan na kung meron siyang mga kamag-anak dyan sa Visayas, ay mapanood yung ating hook up. Diba? Mapanood po yung ating hook up. Diba? Diyan po sa diyan po sa Visayas, especially Leyte, Biliran, Samar, at 4 na probinsya ata yan. Diba? From Monday, ang hook up po natin dyan, Monday to Saturday. Diba? Yung Wednesday po, yung gagawin po natin dyan, dun sa ating FB Live. Diba?
Yung FB Live natin. Oh. So, yan po ang ating gagawin. Di ba? Sana ay alam natin na mayroon na tayong FB Live dyan sa Samar, Leyte, and Biliran. 4 na ano yan, 4 na probinsya. Starting Monday na po yan. Kaya yung mga kamag-anak ninyo, kaibigan, kakilala, dyan sa Samar, Leyte, Biliran, ay pakisabihan lang po na meron tayong hook up 5:30 to 6 o'clock. Kaya pwedeng hatiin na po natin ang programa kasi puputulin po natin yan dahil nga po sa hook up natin ay ang gagawin natin dyan, 2 parts na ang ating programa sa PBNDCGB. Dahil nga po tayo napakinggan na sa isang FB Live, isang FB Live po dyan sa sa Leyte, Samar, and Biliran. Yung isa nakalimutan ko. Okay, so yan po magandang balita. So, sana po ay mas lalo natin mapaganda ang ating mga programa kasi nga po ay gusto natin na tayo ay mapakinggan hindi lang sa Bicolandia, bagkos kung pwede sa buong Pilipinas, di ba? Okay, so magandang istasyon. So diretso walang ads. Ang may ads lang tayo kasi nga binili nating oras eh. Kaya po doon sa isa, nagsawa ako. Tagal sana natin doon. 2009 hanggang 2021. 12 years. Wala. Puro na lang binago nilang kontrata. Wala. Magsasawa tayo. Kasi kailangan kasi give and take. Hindi naman pwedeng hindi naman puro take na lang ng take. Diba? Hindi dapat take ng take. Di ba? Di ba? Good luck. Good luck. Ang nangyari kasi, yung iba gusto take lang ng take, ayaw ng give. Ayaw ng give and take. Dapat it should be give and take. Pinapakinabangan ninyo kami, dapat makinabang din kami sa inyo. Dapat ganon, di ba? Tama bago Miss Ninya really moral. Di ba? Di ba? Dapat ganun po dapat nating gawin, di ba? Hindi yung take and take lang. May mga kasing ganun eh. Siyempre magsasawa din tayo. Hindi naman pwedeng ganon. Ngayon, makakakuha tayo sa mas maganda. Di ba? Kung makakuha tayo ng buong Pilipinas sa magaganda, mas maganda mas maganda po ang resulta. Mas maganda po ang resulta. Huwag kang masyadong maingay, Doc Joey. Di ba? Maingay po yung aking cellphone. I'm sorry, my love. Di ba? Yan, na-share sa ibang grupo. Very good. Di ba? Good morning. Sabi ni, have a wonderful day. Sabi ni Diamond Marilyn Duapa Marchan. Nag-iimot-imot ito nung isang araw. Just pray, have a positive attitude. Participate dito sa Miss Migawan at saka sa Miss Dorotea. Kikita ka. Di ba? Paano hindi ka kikita kung mag-share-share ka, prospecting ka sa marami? Imposible hindi ka kikita. Di ba? Pero mag-imot-imot na lang tayo, imot-imot. Walang mangyari sa buhay natin. Di ba? Pag-imot, sandali lang. Pagkatapos, ano na naman tayo? Turn around. Di ba? Ganun po ang gagawin natin. Kasi naunawaan ko po, kasi we are human.
Di ba? We are human na talagang kailangan pwede tayo mag-imot-imot. Pero wag mong patagalin ang emosyon, ang imot-imuting. Di ba? Okay, naunawaan po ba natin tayo? Kung naunawaan po ninyo, maraming salamat. Di ba? Ngayon, kung hindi po, I'm sorry, my love. Di ba? Okay. Maliwanag po yan. Sana naunawaan po ninyo ako. Di ba? Ganun po yan. Mga minamahal kong ka-amazing. Kung mahal mo ang iyong buhay, may gagawin ka. Okay, ito, may mga nito. Sabi ni Amazing Diamond IC Dalano, inform ko lang po kayo mga friends, careful po tayo ngayon at madaming modus operandi sa FB. Nangunguha sila ng profile pic mo, gagawa po sila ng second account. Diniad din nila mga friends mo, manghihiram ng pera gamit yung account na may picture mo. Not only that, gagawa din silang kwento na pwede mong ikakulong. So I would like to inform my family, relatives, and friends, if ever meron pong mag-add sa inyo ng new account ko, please do not accept. Kasi hindi po ako yan. At para makasure, mag-video call ka muna sa account na yon. Or if friend at relatives tayo, you should know my cellphone number. Please do call me immediately for information. Thank you and stay healthy and stay safe everyone. Wala po ako ibang account and ito lamang po ang aking official account at wala akong plano na magdagdag na maraming account. Kindly copy paste and in your wall para mabalaan ang mga friends niyo dito sa FB. Okay, credit to the author. Yan. Ito po ay ang ganyan pong ugali na gumagawa tayo ng paltos. Sa atin din po yan babalik. Ako po ang account ko, dalawa lang. Kasi yung Doc Joey ko noon nawala. So Joey Bitito, open close parenthesis Doc Joey. Lagi po halos napupuno yan. At yung Doc Ching Bitito, may second account because I'm, as I told you before, Ching Bitito ang palayaw ko when I was a kid. Di ba? So dalawa lang po yan. Wala nang iba. Wag na kayo kasi ako pag maka-inactive, halimbawa mga inactive yung mga friends ko sa Facebook, pinupusuan ko lahat, pero pag ako naman baliwala sa kanila, tinatanggal ko na yan kasi sa aking paniniwala ang Facebook dapat it should be give and take, hindi po take and take. Yung po yan gusto lang pagparapusuan, pero pag ikaw naman ayaw lang pusuan ka. So wala kong papaki kung sino ka man, di ba? Kung kayo ay kung kayo pinakamaganda, pinakagwapo, pinakamayaman, wala akong paki diyan. Kailangan give and take. Sabi ko nga, who are you and who am I? Di ba? Same lang tayo, parehas lang tayo sa mundong ibabaw na parehas tayo humihinga. Di ba? So dalawa rin po ang aking Facebook account, Joey Bitito, Open Close Friends, Doc Joey, at saka Doc Ching Bitito. Other than that, wala na po. Yung Doc Joey Bitito senior ko po ay sa isang account, hindi ko na po nabubuksan yan kasi very busy na po tayo. Okay, maliwanag. So yan po magandang balita. So ang magandang balita ay dapat po ay kasi magandang balita Kaya binasa ko itong kay ginawa ni Amazing Diamond ay si Dalanon. Diba? No. Okay. Okay, so nakabili na po ako ng 30 capsules. Ay si Amazing Sam Pilayo. Okay. Congrats. Na bumili. Congrats natin. No, 'di ba? Kasi nakabili. 'Di ba? Ito naman si Amazing Christine. Bumili na ako kanina ng 6 na kilong tuna. Hindi, ito ang yellow pen. Sabi ko, hindi na muna ako bibili ng nitong rayado. Sinabi ko na, paulit-ulit ko yung sinabing hindi na muna. Kasi wala naman tayong pangsyon. 6 na kilo na yan, malaki na.
Ito pinapakuha naman sa akin, mayat maya ang chat ng kukunin ko raw ang 8 and 3/4 na rayado. O saan ko yan ilalagay? Mamaya nagkasira-sira kasi ang iba patay sindi ngayon ang ating mga ilaw. O, deliver ko na po sir, deliver ko na po Dok. Grabe. Sana ganito kagaling. Sana sabihin, oy, bumili ka na, uminom ka na ng Migawan, di ba? Oh, pag ganito kakulit ang mga di ba? Oh, pag ganito kakulit ang ating mga dealer sa Migawan, Amazing 4, ay araw-araw ang daming sales, di ba? Oh, di ba? Di ba? Kaso sa atin, yung ating mga kasama, mga diamonds na nga, sinabi lang, ay, wala akong pera. Ano sagot mo dyan? Si sir naman, o si ma'am naman, nagbibiro. Alam ko marami kang pera, lalo-lalo na sa baol. Di ba? Pakinggan po ninyo ito, ha? Dapat kasi kayo ay medyo may pagkakulit. Kasi kung tayo po hindi makulit, ay, nako, mahirapan tayo. Di ba? Ito si Miss Christine Balana, grabing kakulit. Ngayon lang ako nakakitang sobrang kakulit. Pag magbibinta ng isda, ay sos. O, di ba? Sana ganun din kayo kakulit, itong ating mga kasamahan. Ay, wala akong pera. Ay, ang mahal naman, sir naman. May mahal ba? Na 50 pesos per capsule promo. 21 ingredients yan. Wala pang 2 pesos and 50 centavos. Makakabili ka ba ng milk thistle, holy basil sa Pilipinas, astragalus? Libutin po ninyo ang buong Mercury, ang mga drugstore o mga health store kung makabili kayo. Sa amin po, very affordable and yet very powerful para matulungan kayo. Ganon. Pag may sinabi sila, dapat meron kang ready answer. Yan ba'y magaling? Sir naman, it's proven and tested. Subukan po ninyo, kayo mismo makapagsasabi na ang Migawan or Amazing 4 ay talagang magaling. Di ba? Kasi ang pinaka-the best testimony, sir, kayo mismo. Wala kayong pag-aalala, sir, kasi number 1, if they approve. Number 2, galing sa Florida, USA. Number 3, ang itong mga produkto natin, yung iba, karamihan 2008 pa. Yung iba 2019, yung Migawan, 3 years in the making, di ba? At si Doc Joey mismo, example, senior siya pero daig pang junior. Dapat ganon, di ba? Okay? Dapat ganon po. Ganon po ang natin. Huwag po tayong susuko. Yun lang, simpleng-simpleng katanungan, susuko na tayo. Ay wala po, lugi tayo. Kawawa naman yung dapat matulungan natin. Kasi, anong nangyari, tutulungan natin, dahil kulang tayo sa kaalaman, kulang tayo sa yung tinatawag nating how to answer objection, ay hindi natin natulungan yung tao na kailangan nila ang Amazing 4 or ang ating Migawan. Diba? Because hindi natin napaghandaan, ano kayang sasabihin ko? Ano kayang approach ko? Ano kayang aking presentation? Ano kaya ang how to answer objection? How to close, di ba? Kulang, hindi natin pinaghandaan. Parang you just take it for granted. Dapat po, pag tayo may kausap, don't take him or her for granted. Be the best. Para kang tayo actor. You're like an actress. Di ba? Pag-aralan mo ang script mo. Ang mga actors, mga actresses na yan, pinag-aaralan ang script. Miss Gilay, pakigawa na nga ng script ang ating mga diamonds para naman ay manalo. Dapat may script po tayo. Ma'am, sir, alam po ninyo, nabalitaan ko, may health concern ang pamilya. Andito po ako para tulungan kayo. Di ba mga approach na maganda? Tulungan. Hindi yung, sir, ma'am, may Migawan po ako, bumili na po kayo. Hindi nga nila alam.
Mali na naman na approach. Di ba? Kailan ano muna, anuin po ninyo muna, itaas muna ang moral ng kausap ninyo. Di ba? Di ba? Alam mo, ma'am, si Doc Joey Bitito, ang founder nito, senior na, pero tingnan parang junior. Nagmamanage ng dalawang kumpanya, may radio program, nagpe-pre-consultation pa sa natural medicine, maraming kausap, may mga other appointments pa, nagda-drive pa yan from Bakakay to Legazpi, and minsan kung saan-saan pa, parts of Albay, din uuwi pa yan. Di ba? So, dahil nga po sa ito pong Amazing 4 at itong Mega 1, di ba? So, ganun pong paliwanag. Mayroon kang alam po ba si Doc Joey Bitito may programa sa PBNDCGB, 6 days a week. Mayroon po yung Facebook Live at may YouTube Live. Dami-daming natulungan. So, magbigay ka ng example. Hindi yung pagdating mo pa lang, ito ma'am, Mega 1 para sa'yo. Wala. Sinabi, ano yan? 70 pesos per capsule. No, tinaasan mo pa. Wala na. Tapos kang bata ka. Hindi ka makabita ng Mega 1. Pagkatapos, sabi, ang hirap. Pero yung iba, nananalo pa ng award. Si Diamond Niñarelli Moral at Diamond Arlene Pabilonia. Anong mayroon sila na wala kayo? Diba? Pare-parehas naman po kayo, magaganda at gwapo. Diba? So, ganun po ang proseso. Huwag ninyong bibiglain. Diba? Ito, chat-chat ko lang. Bumili na ng 30 capsules ng Mega 1. Diba? So, ang salesmanship kasi, nakukuha yan. Practice. Application. Mamaya, daigin pa ninyo si Doc Joey. Kasi magaling kayo magpatawa, magaling kayo magbiro. Magaling kayo ng mga flower reward. Si Doc Joey kasi, direct to the point. Mas magaling na kayo sa akin pagdating ng araw. Pero ang nakakalungkot, yung you just take it for granted. Dumating na ang grasya, you just take it for granted. Huwag ninyong hahayaan ng isang araw na wala kayong nakausap tungkol sa Amazing 4 or Mega 1. Dapat araw-araw yan. Maging sa personal, maging po sa cellphone, maging sa text, maging sa chat, maging sa video call, dapat mayroon po yan. Ang mga magagaling po, ginagawa yan, minimum 10 to 20 a day. Minimum po yan. Nakano po yan? Na yan? Rate na nila yan. Diba? Sa atin, ilan? Selfie, kumain ng masarap, pumunta kung saan, diba? Wala namang pakinabang, puro gastos, diba? Mali. Pagkatapos mamaya, iyak-iyak, walang pera, naubusan ng pera. Kasi nga po, hindi natin ginawa ang tama. Nagdadasal tayo, pero yung pinagdasalan, hindi naman natin ina-apply. Wala rin. Di ba? Tama ba ako, Miss Monix Day, Amazing Monix Day? Tama po ba ako, Amazing Diamond Ani Gonzales? Ito. Bumili ito ng kaya nanalo ito ng 500 last Wednesday. Di ba? Ito sa Wednesday, bibili naman ito ng ilan? Siguro yung 15 boxes na Mega 1, ubusin niya na para na lang. So, minimum requirement, ayos na. Di ba? 15 boxes. Actually po dapat minimum requirement na sa incentive, 15,000. Pinagbibigyan ko lang po kayo ng 10,000. Napakaliit po yan. Diyos ko. Kung tayo talaga nagninegosyo, nagtatrabaho, ang 15,000, isang araw lang yan. Di ba? Kaso nga lang, patumpik-tumpik tayo. Oo. Di ba? Patumpik-tumpik po tayo. Hindi po tayo yung talagang ginagawa po natin. Di ba? Sana ay gawin natin ang maganda. Di ba?
Huwag iyong papatay-patay tayo na para lang, ay, ang hirap ng buhay, ay, ang hirap, puro na lang problema, ay, walang solusyon. Kailangan, pag may problema, dapat may solusyon. Tama ba ako? Eh, ang problema pala, malapit na tayo, malapit na. So, break po muna ako ng 5 minutes. Kuya Manny, pakisalang po ang ating mga testimonial. At ako'y magbe-break ng 5 minutes. So, babalik po tayo siguro. Mga 7 to 8 minutes tayo magbe-break. I'll be back po ng 10:30 para tapusin po natin ng 11 o'clock. Okay? So, don't go away. Stay stay where you are. Okay? And I'll be right back in a few minutes. Maraming salamat and blessed Sunday to all. Nagkaroon ako ng diagnose 2015. Nalaman ko na may bukol ako sa suso. So ngayon, puro sabi ng doktor, kailangan daw ipa-biopsy ko para malaman at mammogram. So lumabas sa resulta ko, hindi pa daw siyang cancer o parang stage 0. So ngayon po, puro balik-balik lang ng ospital hanggang sa dumating ang 2016. So pinaano ulit sa mammogram at biopsy. So ganun pa rin. Pero habang tumatagal, ako kinakabahan. Siyempre hindi biro ang cancer. So ngayon, humingi ako nag-second open ako sa ibang ospital. So lumipat ako ng Manila Doctor. So, pinalaboratory lahat ng ano ko. Baka daw kasi kumapit na sa buto, kung ano-anong laboratory ang pinagawa sa akin. So, nagawa ko naman yun. So, umabot po ako ng 2016 ng hindi pa rin ako na-ooperahan. So, nag-third open ako ng San Juan de Dios, 2017. Doon lang po ako na-operahan. At may, na po siya, paakyat na po siya ng stage 4. So, hindi lang yun ng breast cancer ang dumapo sa akin. Nagkaroon na po ako ng colon cancer. Gano'n na rin, paakyat na rin sa stage 4. Pero napakabilis ang colon cancer ko kasi November lang siya. Hindi katulad ng sa breast cancer ko, umabot ako ng 2 years. Pero siya yung talagang napakabis na, yung biglang pa stage 4. So, ginawa ng doktor ko, inoperahan po ako. So, pagka-opera sa akin, sinabihan ako ng doktor ko na paglabas ko ng ospital, kailangan ko daw mag-chemo. So, ngayon, pagdating ng 15 days sa follow-up check-up ko doon sa doktora ko, tinanong ko siya kung anong yung symptoms ng kinikemo. Sabi ng doktor ko, kailangan yung mananakit daw yung kaso-kasuan ko, malalagas ang buhok ko, and susuka ko ng susuka. So ngayon, sabi ko sa doktor ko, Dok, kung halimbawa pala magpapakimo ko. So ngayon, baka ngayon pa lang, matigok na po ako. Bakit na? Wala na po akong ganang kumain. Tapos isasalang niyo ako ng chemo. So, sa madaling salita, hindi na po ako bumalik ng ospital. So ngayon, nagpapahinga na lang po ako sa bahay. Hindi rin po sinasadya na nailipat ng apo ko yung palabas na panood namin. Yun yung babae nagsasalita na may cancer din sa ovary, na-opera na siya. Kailangan din daw niya rin mag-chemo. Ayun ang inano namin. Tapos nagsalita yung anak ko na sayang kung
kung ito nalaman natin or natuklasan natin, sana hindi kayo na-operahan ng dalawa. Di ngayon, tinawagan ko yung number nila, sinabi ng secretary, darahin ko daw ang lahat ng laboratory. So, dinala ko po yun kay Doc Adrian. Pagdating po doon, binasa po ni Doc at binigyan po ako nilista niya po ako ng Amazing 1 and Miracle C. Ang dosage sa pang-inom ko, 4 na Amazing 1, 2 Miracle C. So, 4 po yan sa kada inom po yan. So, 6. Niyo po sa 4 na inuman sa isang araw. So, nagtuloy-tuloy po yan. Nung natapos na po yung inom ko ng gamot, umorder po ulit ako ng 3 dahil gusto kong makontinuous. After 3 months, eto na po ako, nakakalakad na po ako at nakakapaglaban na po ako. So, marami na rin po ako nagawa para nga hindi ako na-opera dahil ibang-iba na po yung kulay ko at nakakain na po ako ng maayos. Hindi katulad noon, talagang wala akong ganang kumain. Pero sa ngayon, talagang grabe na po. At hanggang sa ngayon po na pinakontinue sa akin ang Mega A, Multi 5 at Miracle C at binawasan na din po yung doses ng pag-inom ko. Ayun na po ang maintenance na iniinom ko hanggang sa ngayon. Yun po. Kaya doon po sa mga may cancer or ano pang cancer na dumapo sa inyo ay kailangan huwag po kayong manghinayang sa ay kailangan agapan po ninyo nang sa ganun po ay nang hindi po lumala. Kasi mahirap po pag malala na hindi na rin kaya ng doktor. Kahit gaano po kayo kapera, hindi po kakayanin ng doktor. Ngayon po, kung ito po ang gamot na ito, kung naano po kayo sa ibang ospital, so dito po sa Amazing Trio, dito po sa Miracle Heart Corporation, wag na po kayo manghinayang sa magpa-check up na po kayo. Maraming salamat po. Ako po si Annalisa Mancera Miliano from Mobiliar Albay. Nagdigdi po kami kay Doc. Pahilig mi si Papa, si Osvaldo Mancera, 79 years old. Pigdarami po siya digdi. Grabe sa kamatayan niya, may diabetes po siya, high blood, tapos may asthma. Pigtawan po siya ni Doc kang Amazing 4. Tapos ngunyan po, sa laong ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, na pigtaon ni Doc, okay na po siya. Ngunyan maintenance na lang po siya kang Megawan. Nagpasalamat po kami kay Doc, tangunyan po okay na si Papa. Salamat po, Doc. Ako po si Benny Austriag, Ginubatan. Nagkaparabyahe po ako pang Manila. So, parang painante, biyahero, nagadrive. So, mga sanit sa lawas ko kaya grabe. Nagadun po ako dito sa kay Doc Joey sa Amazing 4. Pag-try ko po mag-inom sa to. Tapos po, pag 5 aldaw, namatian ko, sumaraya pagmati sa lawas. Nagbalik ako kay Doc Joey. Uno na lang, so pigawan na lang, so piga maintenance ko para okay na sa pagmati ko kaya nagbalik po ako kay Doc Joey. Kaya try ninyo kay Doc Joey, gusto ninyo, mamatian mo niyo, gusto ninyo mamatian sa lawas ninyo. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Megawan, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Megawan-Superfood at MHC Bayanihan Official. Megawan, evolusyon para sa kalusugan. Hello, good afternoon. Ako po si Daisy Sarmiento. Nag-start po ako maggamit ng Amazing Trio last June 8, 2019. And after 3 weeks, from 310 po yung blood sugar level ko, naging 136 na lang siya. So, amazing talaga ang Amazing Trio. So, sana po
bumili din kayo para ma-experience nyo yung amazing improvement po sa health nyo at makikita nyo sa body nyo yung result, yung changes. Yun lang. Ako po si Hermias Carumba ng Nabwa, Marinsur. Ang edad ko po ay 73. Ako po ay may Stasyon ko dyan sa ano po ito ay ang ating stasyon 93.9 FM Radio Waraynon, Carigara, Leyte. Yan po ang ating istasyon. Okay? Ayan po ang ating additional. Wala kasing bantay na tindahan po. Okay, additional. Wala kasing bantay na tindahan po. Okay, so yan po ang natin ay mayroong mga test na po tayo ngayon, test program gagawin po iba't ibang lugar para po makatulong tayo sa ating mga kababayan. Diba? Okay. So, yan pong natin. At para maabot natin ang ating mga kababayan anywhere in the Philippines, that's our goal. At makatulong tayo ng maraming tao. At ito nga, mayroon tayong iniisip na it's a program, yung tinatawag ko ng yung by unilevel lang, unilevel. Para kumita tayo. Para kumita. Uminom, gumaling, magkwento, kailangan magpa-member, magkaroon ng magandang negosyo. Di ba? Okay ba yon? Kaya? Kaya ba, Miss Yang? Ay, magkwento ka lang eh. Pagkatapos naka-smile ka pa. Pagkatapos magayunong pa ang appearance mo. Ay, sigurado. Di ba? Ganun lang naman po yan eh. Di ba? So, di ba? Ayan ang di ba? So, ayan po ang dapat nating tandaan. Di ba? Kasi po ay kailangan may gagawin tayo. Kung wala po tayong gagawin, mahirap po. Wala lang po tayo, no? Diba? Wala pong mangyayari. Diba? Tingnan po ninyo. So, dalawa pong amazing diamond. Nanalo ang pakuntis natin. Nag-enjoy pa ng gusto. Diba? Nag-enjoy pa ng gusto.
Si Diamond Niñarelli Moral, kasama buong pamilya. Si Diamond Miss Migawan. Lynn Pabilonia, kasama yung kanyang pinsan. Nag-enjoy po sila. Samantala noon, wala tayong brown out. Diba? O sira yung nag-enjoy pa rin sila kasi yung ambience ng Dorotea. Ang sarap ng swimming pool. Diba? Fresh air, napapalibutan ng mga halaman, mga plants, mga trees. Nakakakita doon sa sa infinity pool mga birds. 'Di ba? Yan po ang magandang balita. 'Di ba? No, nakikinig si Ate Shine. Ate Shine. Ate Shine, kumusta ka? Ay kailangan magmigawan ka na. Papag-anuin mo ang iyong hobby na lahat ng nakasakay sa inyong tricycle, opera ng Migawan. Migawan for a mega healthy you. Yan. Diba, nakita mo naman? Mas lalong bumata, naging mas maganda si Miss Migawan Lynn. Diba? 3 months kasi nakita ko yan, parang haggard eh. Pero nung uminom ng Migawan, ay bumata. Mas lalong gumanda. Sexy pa. Diba? Talagang ganda po ng ang ganda talaga ng Diba? So, ganun po talaga yan. So, sana ay tayo ay naintindihan natin na dapat ang maganda ay dapat gawin. Ang pangit dapat itapon sa basura. Simple lang po yan eh. It's very simple. So yan pong ko. Di ba? Di ba? Yan po ang may kachat po kasi ako eh. Taga Samar. Di ba? Kasi sayang ang oras. Ang oras ko ay diamond. Diamonds are forever. Yung iba, may diamond na, ang nangyari, naging tanso pa. Sayang. Sa akin ang diamond, ay ginagawa kong double diamond. Pag double na, triple diamond. Multiple diamond. Pag triple diamond na. Diba? Kasayang. Hindi na po babalik yan. Mahirapan na tayo. Bumalik na tayo. Hirap na tayo. Diba? Biruin po ninyo yan. 3,000, 3,000, 3,000. Sa 100. Na 3,000. 100, 3,000 times 105. No, di ba? 2,000 na lang, 2,000 times 105%. May 2,001 ka. Di ba? Kung 3,000 lang yan, na 100. Di ba? Kung bumili pa ng maraming produkto. So yung mga pong magandang balita, mga minamahal kong kababayan. Kailangan lang po ay gawin nating maayos, tama, positibo, aksyon, asap,
ASAP. Huwag yun po yung sakana. Ang sakana mo ba yan, sigurado ka, buhay ka pa. Nobody can tell. Nobody. No one. Diba? Hilig natin ng sakana. Anong sakana? Procrastination. Oh, ngayon na. It's now or never. Diba? It's now or never. Okay. Hindi po ako galit magsabi ng ano yung galit. Hindi po. It's now or never. Diba? Okay. It's now, ma'am. It's now or never with Migawan. Yan. To help you in your family. Yan. Don't be afraid of COVID-19 with Migawan. Yan, di ba? Always pray. Yeah? Keep safe and healthy. Healthy ka talaga. Nagmimigawan ka Di ba? Okay? So lahat po nga mga kamising ba natin, nagpapa-shout out na. O by the way nga pala, marami po tayong ito. Good morning po. Paano po kaya di siya tayo di naman po makasakit yan? 4 days na po daw po. Nako. Kailangan po papaya muna, pakain na hinog na papaya, rye papaya. Di ba? Ay, nako. So yan po ay mayroon sa atin nag-chat. Oo. Diba? Ay nahirapan dumumi, 5-4 na araw na. Ano ang gagawin? Sabi ko na yan. Kumain ng iwasan muna yung mga bawal, mga karne matitigas. Kaya wag mo nang kumain, di ba? Kumain ng papaya, mga fiber, di ba? Uminom na ng Migawan or Amazing 4, di ba? So, kung lagyan ng suppository ang puwet, di ba? Kasi dapat makalabas. Kasi lason na po yan, 4 na araw na. Delikado malason. O, di ba? Di ba? Di ba? So, yun po ang dapat natin. Kasi mahirap po, mahirap. Ang buhay, mahirap po magkasakit sa panahon na ito. Di ba? Alam po niya ni Diamond niya, kaya lahat ay inoopera niya ng at saka Diamond Arlene. Lahat ng Migawan. Sila naman ata maglalaban sa Miss Migawan for April. Miss Migawan for April. Diba? Ilang Migawan yan? 16,000. Divide by 2,4. Mga na naman, ang 7 times 16,800 ang 7. Okay. So, Migawan. Diba? Kailangan po natin talaga, pagsikapan ang Migawan na maraming matulungan. Lalong-lalo na pag sinamahan natin ng Slimmers Rice, kamote, yan. Amazing Juice, Mega Choco, Amazing Coffee Mix, Mega E-Coffee, Multi 5 Coffee, Miracle C,
5 klaseng natural vitamin C. Mega A, 5 klaseng mga super fruits for super antioxidant. Multi-5, 5 klaseng mushroom para malakas ang ating immune system. Kasama na dyan sino? Si Manoy. Oh. Di ba? Di ba? Okay. Kasama na po dyan. Di ba? Kasama na po dyan si Manoy. Oh, nasa ano? Kasama na si Manoy. Oh, may programa pa ako. Hello, hello. Yung kapatid ko sa Naga. Still, we have a program. Oh. Di ba? Oh. Di ba? May programa pa tayo. Oh, naganong aking kapatid na panganay sa babae. Nasa Naga. Nagano sa kanyang manugang na na maganda na, mabait pa, masipag pa. Si Miss Jane Fernandez. Kamusta dyan? Ate. Wala namang COVID dyan. Walang COVID na, takot ang COVID sa ano. Di ba? Wala. Oo, yan, tama. Takot yan ang COVID sa missing 4 o COVID-19. Ay, ang COVID-19, di ba? Okay. So, regards na lang, regards. And a blessed Sunday, keep safe always, di ba? Stay healthy and positive. Di ba? Ingat parate. Tatapusin ko pa yung programa hanggang 11 tayo. Oo. Okay. Sige, salamat. Oo. So yan po mga kaibigan, ang dapat natin gawin na dahil nga po sa maraming problema ang sambayan ng Pilipino, ay tayo ay proactive. Oo, di ba? Oo. Di ba? Oo. Kailangan po ay ano tayo? Oo. Di ba? Di ba? Ano po tayo dapat yan? Yan po dapat natin gawin. Ito may ano ka sa akin ay may problema eh. May patuloy, hindi nakakadumi. 4 na araw na, Diyos ko. Ano nang gawin? Kahit kusiton mo na. 4 na araw hindi nakakadumi. Kachat ko dito. Ang layo-layo pa naman ito. Ay, Diyos ko. Kaya dami-daming problema sa kalusugan ng tao. Halos bawat pamilya mayroong problema. Kaya, ang Megawan talaga ay kailangan ng bawat pamilya. Sa totoo lang. Bawat pamilya kailangan ng Megawan. Dok, wala akong pera. Marami. Nagsisigarilyo ka nga, umiinom ng alak, nagsusugal, nagsasabong sa online. Marami kang pera. Sa babae naman, may kuleriti ka nga. Parating may bago na sapatos, may bagong damit, parating nasa parlor, parating na mamasyal. May pera ka. It's only how you use your money wisely. Use it wisely. Especially po sa kalusugan. Kasi nga po, health is wealth. Number 2, isa lang po ang buhay natin. Hindi po yan katulad ng pusa na may kasabihan siyam ang buhay. Ang tao, isa lang po yan. Pag nagkamali ka, wala na. Si ma'am, yung kahapon dyan sa Ginubatan, 87. Gusto pang maging 100 sila ni Sir. Yan ang kaya po sila nag-avail na ng mga produkto natin, ng Megawan, Miracle C, at iba pang products. Diba? Yung Ilicanyo family. Diba? No, yan po ang ano yan. Ulicanyo pala, Ulicanyo. So, kasi, kahit sila may edad na, gusto pang humaba ang buhay. Diba? Yung iba kasi, Dok, ano lang, hypertensive lang. Ako, hypertensive. Inalang mo lang hypertensive. Na-stress ka, kumain ka ng bawal, nainitan kang grabe, bigla kang uminom ng Coca-Cola, ay, nako.
tormented ang isip mo, isang atake sa'yo, delikado. Pwedeng pumunta ka na sa a place of there's no more, no return. Or a place of no more return. Or a place of, yan po ang masaklap. Kasi nilalang lang natin, Dok, diabetic lang ako. Lang, minsan lang mag 200. Karamihan mga 170, 180. Ang tataas natin niya. Hindi tayo natatakot. Nilalang lang natin. Kumain pa ng rice ang katutak sa gabi, tapos na. Diba? Kumain pa ng karne sa gabi, maalat, matamis, mamantika, ay, tapos na. Diba? Hindi kasi natin po ina-analyze, hindi natin nagre-research. Kailangan mag-research po tayo, kailangan makinig po tayo at gawin po natin. Di ba? Hindi po ba? Hindi po ako nagagalit. Ako po ay nagsasuggest lang sa inyo. Ang boss, kayo po ang boss ko. Di ba? Kayo ang boss ko. O, sana po, tama kayo bilang boss ko. Tama po sana ang gawin ninyo. Kasi pag mali po, ay cannot do anything. Diba? Lalo na sa kalusugan, wala tayong magagawa dyan. It's very hard. Diba? Okay, naiintindihan po ba natin? Kung naiintindihan po natin, salamat. Kung hindi po, diba? Diba? So, yan po ang magandang balita. Kung may maganda, pagandahin palalo natin. Kung pinaganda natin, pinakamaganda sa lahat. Di ba? Halimbawa, uminom ka ng Migawan 3 months. Yung blood pressure mo, nag-normal na, hindi na tumataas, hindi na always 120 or 110/80, over 70, normal. Yung sugar mo, dati nag-200. After 3 months, naging na lang. 100, 110, 95, 115, 90. Almost normal na po yan. Yan na lang. Ikwento mo na sa marami. Sino una mong kwentuhan? Magulang, anak, kapatid, di ba? Tiyuhin, tiyahin, pinsan, mga kamag-anak, kaibigan, kakilala, mga associates. Kahit yung hindi masyadong kakilala, ikwento mo na ang magandang balita. Di ba? Pagkatapos sabihin mo na ikaw member dito, ang pangalan mo para credited sa inyo, para kayo may mga insentibo. Di ba? Okay, maliwanag po yan. Huwag mo itatago. Huwag kayong mahiya. Ang magandang pong balita ay hindi kinahiya. No, tingnan mo si amazing Migawan. Arlene Pabilonia. Sabi, Dok, bakit hindi ko kaya? Kayang-kaya mo kako yan. Marami ka nga nag-mismigawan ka nga. Nakita mo. Nag-video kami na kahapon ng YouTube. Doon po nag-vlog kami sa about her testimony sa kanya at sa kanyang pamilya. Natapos with flying colors. Sumunod naman, nag-vlog ulit kami doon sa kanyang yung success story niya bilang Miss Migawan for the month of March. Natapos with flying colors. Ngayon naman, ginawa kong co-anchor for several minutes sa aming programang Kalusugan Bayanihan Serbisyong Natural kahapon. Magaling with flying colors. Di ba? Trinay niya. Kung hindi niya trinay, paano malalaman na magaling pala siya? Ganun lang po yan. There's no harm in trying, none at all. Diba? Ngayon, pwede pang mas mapagaling, so practice. Sa mga susunod na video, paghahandaan na siguro, di ba? Meron ka ng mga notes dyan. Amazing Migawan Lane. Di ba? Sa susunod nating bilang co-anchor, siguro gawin natin, habaan na natin, mga 15 minutes na o 30 minutes. Di ba? Then third or fourth or fifth, yan, 1 hour na. Later, mas magaling ka na sa akin para ako makapaglakot sa na. Kayo na ni Miss J. Di ba?
Ganun lang yan. Ganun din si Amazing Diamond Ninya Really Moral. Nung una, ayaw. Pero later on, nakita niya, magaling pala. Di ba? Ganun po yan, mga minamahal kong kababayan. Practice makes perfect. More practice, much better. Di ba? Many practice, every day, maging maano mo yan. Maging very successful na tayo niyan. Di ba? Ano ka na yan? Maging expert na tayo niyan. Di ba? Sabi, ang hirap ba? Hindi. Akala ninyo magaling si Doc Joey. Hindi po. May kaunting galing lang. Kunti lang. Diba? Baka later on, mas magaling pa kayo sa akin. Diba? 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 So, yan po ang dapat natin gawin ngayong pandemic. Kahit hindi pandemic, dapat ginagawa natin noon pa. Tingnan po ako ninyo. 1.5 oras. Wala akong kasama dito na nagpo-programa. Nag-break lang tayo ng mga 7 minutes. Hindi pa ako nag-almusal. Biruin po ninyo, sa totoo, ano po bang kinain ko ngayon? Ito, naano ko na naman. Baka sabihin niyo, nambubula naman ako. Uminom lang po ako isang Mega A coffee. Pagkatapos, may lutong, yung kahapon, hindi ko na kasi ang daming na itlog. Hindi ko na kinain yung kahapon na luto. So, ginawa ko, nilagyan ko lang may na tubig, kinain ko. Mamaya, nagdala yung aking cook ng isang itlog pa doon, kinain ko. Nagmamadali na ako, meron doon na sinangag, at saka may ulam. Nagmamadali na po kasi malilate ako, hindi po ako nakumain, which is wrong, di ba? Pero nakainom po ako ng supplement, nakainom na po ako ng Mega 1. Tapos pagdating ko dito, uminom ako 2 capsule lang, multi-5 capsule. So ngayon po, after this one, mga 11, kakain na ako ng brunch. Anong brunch? Breakfast and lunch. Di ba? Okay. So, ibig sabihin, once in a while, pwedeng gawin natin. Hindi po araw-araw. Kasi mahirap po magka-ulcer. Hindi ko sa inyo sinasabi na gawin natin araw-araw. But, paminsan-minsan, na talagang nagmamadali ka, kasi katulad nito, may programa, tayo, special edition natin, at saka magbubukas tayo ng booking office, ay wala akong magagawa. Wala tayong driver, ako nag-drive, wala akong magagawa, di ba? Pero after this one, nakaluto naman ang aking assistant dito, si Miss Yang, mag-brunch na po tayo ng brunch, breakfast and lunch, at 11 o'clock. Di ba? So, bakit nagawa po natin yan? Unang-una, yung Mega Coffee natin, mga super fruits yan, 8-in-1. Pangalawa, yung Mega 1 capsule natin, ininom ko ata, 2 capsule, 21 very powerful ingredients po yan. So, malakas talaga sa katawan. Uminom ako ng maraming tubig. Plus, may 2 pong hard-boiled egg. Kasi po ako, usually po, hard-boiled, ayaw ko ng bihira. Kumakain din po ako yung mga ibig sabihin, scrambled egg, di ba? Yung sunny side up, kumakain din po ako, pero bihira. Kasi iniiwasan ko talaga yung oil. Kung may pera tayo, mas maganda yung olive oil, di ba? So, ganun po ang proseso ng buhay. Hindi po natin pwedeng, it's a norm na din tayo mag-breakfast. Sa umaga po, dapat kakain tayo ng marami. Sa tanghali, taper off na. Ibig sabihin, bawas-bawasan natin. Sa gabi, counting-county lang kasi matutulog na po tayo. But you have to take Mega 1 every day. Kasi pampalakas, pandagdag sa lakas ng katawan. At ito po ay pandagdag sa nutrition
para sa ating immune system. Kasi yung kinakain natin kulang na sa nutrition, kaya COVID-19 lang may mga casualty. Pero kung malakas po ang ating immune system, na pinalakas po ng Amazing 4 and Mega 1, ay makakasurvive po tayo. Okay po, maliwanag. So lahat po mga gusto magipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito ay mag-ano 0917-853-8933, 0917-853-8933 or 0998-975-8121. 0998-975-8121 ang ating Facebook account, Joey Bitito, open close parenthesis, Doc Joey and Doc Ching Bitito. At bukas, babalik ang ating Kalusugan Bayan Servisyong Natural. Naka-hook up po tayo between 5:30 to 6 o'clock. Yan. I-announce ko po yan bukas. Kaya po tomorrow maging dalawa po ang ating hatiin natin. 5:30 to 6, then 6:05 to 6:30 sa PBND CGB because may hook up po tayo. O hindi mo pwede maituloy-tuloy, tapos sasabihin ko lang, ito, tapos ang ating hook up, then tuloy-tuloy na. Pwede naman po yan. Okay, maliwanag po. Para po ay mas lalo nating mapaganda, mas lalo nating matulungan ang ating mga kabayan nationwide. Kaya po ito ay ginagawa po natin. Okay, sa ating mga ka-amazing, so hindi ko na po na shout out kasi bumigay na yung ating isang cellphone. Nag-ano na po ito? Nag-zero balance na. Kaya pala bakit ako nawala ako sa kaya hindi ko na po mabasa yung po mga nagpapa-shout out. I'm sorry my love, but you mean everything to me. Yan. Okay. So mga ka-amazing, a blessed Sunday once again to everyone. Keep safe and healthy. Be happy. Kailangan po ay madagdagan ang ating kinikita. At andito po ang ating ang Imitsi Pangkabuhayan Program, ang Dorotea, Miss Dorotea or Mr. Dorotea na makakatulong sa ating kumita din. At iba pa na pwede tayong pagkakakitaan, just contact kay Doc Joey Bitito, mag-uusap po tayo. At tuloy-tuloy lang po natin yung sa ating mga kamising ang recommend ang ating Amazing 4 or Mega 1 other healthy drinks. Kasama na yung Slimmers Rice. At yung mga namang umiinom, magaling na po kayo, okay na po lahat ng laboratory sa Amazing 4. Gawin po nating maintenance ang Mega 1. So maraming salamat. Magandang tanghali. God bless to everyone and I love you all.